guys, welcome back to my YouTube channel. This is Jenilyn, and today's video I'll be unboxing my Lazada order. This is Crochet Hook from Lazada, and today I will be unboxing this. Ngayon lang to dumating sa bahay. Ngayon lang to dumating sa bahay. Ngayon lang to dinideliver. Okay, so this is from Lifu Electronic, China. So, alright. Description is 12 metal needles crochet hooks set with case yarn, craft kit, multi-coloring. So this is 319 kasama na sa delivery. So this is okay. I'm so excited. Wala ako pinanood. Tingnan mo ko. O yan. Kaya dinagyan ko ng ganito kasi bali ito. May bali ito. As in, ganon. So, ayan. Dahil may na ako, maliit na pinagkakitaan kasi may mga orders ng mga crocheted items. So, kaya naisipan kong bumili ng bagong crochet hook. And thank you Lazada, and thank you Lifu Electronic from China. Okay. Yeah. So, nilagyan na to na ng alcohol kanina. Nilagyan ko na ng alcohol. So, siguro wala naman itong virus. At sana ipalayo ito sa mga virus, no? Okay. So, ako ang isugdan kay I'm so excited. I'm so excited to see. Barato na ni. Barato. So, this is my crochet hook. Ayan. Thank you. Pinili ko tong metal kasi kung yung handle, kung plastic yung handle, may possibility na mabali siya. Kaya tingnan mo yung crochet hook ko. Kadalasan sa mga may dumaan na malaki siya. So kadalasan sa mga video ko, itong ginagamit ko na hook. Kaya kailangan ko lang palitan. So ayan, naka-decide ako na magpalit ng ganito. And tadang! Ayan. So marami siya. Yay! I'm so happy. Thank you so much. Thank you Lazada, and thank you Lifu Electronic from China. So may bago na akong crochet hook and free. Super ganda. Ayan. Maganda siya. Tsaka naka-engrave yung niya. Naka-engrave ang mga ganito. Ito Di ba makita? Ewan ko sa ko. Basta naka-engrave siya. Di tulad nito, nakasulat lang siya, naka-imprenta. So, sa katagalang mag ganun-ganun ng crochet. So, na-erase siya. Buti nga, na-remember ko pa yung nito. So, this is 3.0 mm hook. So, maganda ito kasi medyo siya, hindi siya medyo, matibay talaga siya. Yan. So, kayong mga nag-design na mag-crochet, I will recommend this 12 pieces of crochet hook. This is metallic and yeah, super ganda. And cheap lang to. This is very cheap. I think this is 198 because this is discounted. 198 and then plus the delivery fee 121, that is 319.
if I'm not mistaken. So thank you so much, and I will be using this for my coin purse. So I will palit nito. I will change this with this one. Oh, tingnan nyo. They have the same color. Okay, so by the way, don't forget to subscribe. Kindly click the notification bell below and kindly leave a comment, and please give me a big thumbs up. See you in my next video, and then thank you for watching. Bye bye. Bush. Stay safe and stay healthy. Bye. I love you. Mwah.